Chef Istorbo. Boom. Mahilig kasi ako magbiro. I just need to clear my head. What's up mga lods? Ako nga po pala si Istorbo. So yan, dahil day off si Kim, ako ang magtitiklop ng mga mga sinampay, mga damit namin. Mga tuyo. Alos lahat, tuyo na. Ilalagay ko lang siya dito. So, puwanta si Kim na bahala magkano. Kasi mga damit niya yun eh. Yung pakilaman yung damit niya, mga kagalat na yun. Sabi niya, bakit mo ganito ganyan? Tawag dito yung mali yung mga lagay daw. Yan. So, yan. So, magtitiklop tayo mga lods. Basa pa. May mga tuyo, may mga basa. So, ito. Ito medyo tuyo na. Tuyo na yan. Ito. Ito yung mga bagong dating pala na binili niya. Ayan naman pala. Tingnan niyo siya. Taglamig na eh kung mga pinagbibili ito ni Ngongo, mga pang summer eh. Ngongo talaga si Ngongo eh. Ngongo yung kasama ko eh. Taglamig na eh. Pasama pa to. Gabi lang yata nila bantoy. Ito yun na. Yan. Grabe naman yung nilili niya. Okay lang ba? Ito pala yung mga bagong bili niya. Kaya pala mga bagong bili niya yan. Itong uniform niya dapat nakapampo ito. Basa pa. Ito mamaya na to. So yan guys, nakalimutan ko na i-vlog kanina kung paano ko siya pinakuloan ng tubig. Si Kim nagsabi sa akin, pakuloan mo siyang tubig within 10 minutes. Pinakuloan ko siyang tubig din. Yan, prito na siya. Hindi ko siya hinati-hati. After ng pagkaluto na siguro, siya ko siya hihiwain siguro. Saglit naman siya maluto guys. Ako nga palang yung lingkod, Chef Istorbo. Boom. Kasi nasa work siya, siguro 8 PM ang uwi niya. Dito sa amin sa UK, 8 PM time. Susundin ko siya before 8. Tapos day off siya bukas. Then day off ako ng 27, 28, 29. Kasi mayroon kami appointment dun sa Boston para dun sa ano namin, UI. Oh, putok. Hi guys! What's up? I'm back from my long day. My God, si Ngongo, ayan. Sabi niya kanina sa akin guys ba na tingnan ko daw yung bunganga niya kasi daw parang may sugat. Tingnan ko normal lang naman sa ano, tao yung gano'n ang itsura ng bunganga. Daddy, mag-aral ka kasi ng anatomy. Akala ko naman guys, yung nahiwa talaga yung ano niya, lalamunan niya, ngungu lang. Di sana daddy, hindi ka na makapagsalita ngayon. My God, look at that guys. Yan yung aking mga aayusin bukas. So, tomorrow is my day of charing. Hindi, baka mag-pick up ako ng duty. Tingnan ko lang ha. Hindi pa ako sure, my God. You know what, tuwang-tuwa talaga ako sa work ko kanina, guys. Kasi tawang-tawa ako sa mga pasyente ko. My goodness, mga pasaway. Sabi nga nila sa akin, bumalik daw ako bukas. Mag-work daw ulit dun sa ward na yun. Sabi ko, off ko bukas. Then sabi sa akin, you're not entitled for off. Sabi ko, bakit naman? Sabi niya, kasi they want me in the ward daw. Wala lang. Kasi ako, guys, mahilig kasi ako magbiro. Sabi nila, seryoso daw ako sa trabaho ko, pero meron pa daw akong time na magbiro daw. Alam mo yung stricto daw ako,
pag nag-prompt ako ng pasyente. Pero at the same time daw ay nagagawa ko pa rin na magbiro tapos magpatawa. Kaya imbis na maging sad daw sila, wala eh. Tawa sila ng tawa. Paano kasi guys hindi ka matatawa yung mga ngungo, yung mga pasyente? My goodness. Eto si Michael, nagluto siya ng longganisa. Ayan siya. I think this one is the garlicky longganisa ata yung pinabili namin sa kaibigan namin from London. Tapos, ang problema nga lang guys ay hindi niya po na-turn on yung rice. So, butod yung ating kanin guys. Gutom pa naman ako, my God. Ang gagawin ko, meron pa namang natira dito na pusit na adobo. Yan yung magiging ulam ko. Agay, ang sarap niyan. I'm not sure kung kakain ako ng longganisa, pero that one guys is good for fried rice. Maybe I'm gonna make some fried rice tomorrow. And to be honest, we got plenty of food. Especially yung mga pampalasa. Pare-pares tayo kriminal. Ay, guys. Wala akong time mag-isip ng pagkain para bukas. Ang gusto ko yung pagkain ngayon. Kasi ang kinain ko lang kanina ay porridge saka yung sandwich. Yun lang. And by the way, kanina hindi ako nakapag-vlog. It's because busy po. Although, in the morning, it was okay. Pero, pagpasok ng hapon, parang, oh my God, aligaga na yung mga nurse, tapos yung mga pasyente. Meron akong pasyente na, I think, 4 na beses ko siyang binihisan, guys. Kasi pasaway. My God, kahit anong gawin mo, talagang pasaway talaga. So, for now, maliligo lang muna siguro ako, guys. Kasi, matagal pa yung kanin, mamaya pa yun. I-turn on ko lang yung aking, malinis yung kwarto. I-turn on ko lang tong, PC ko para mag-update ako ng kailangan ko na i-update. Guys, nakikita nyo to? Pin light. It's a pupil gauge. Chiring! Chiring! Sakit sa mata? Hindi. Para to sa duty ko. Halaka. Aking mga labahins. Dito lang yan. Bukas ko na yan lalabahan kasi okay naman po ako. Hindi ako nag-book guys ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday kasi hindi ko pa alam kung ano yung magiging result po ng aking visiting sa hospital. So, saka na ako mag-decide kung nakapunta na talaga ako doon. Daddy, please. My pusit is ready. Ang init. Grabe. Oh my God. I am really full. Just defense, bro. Ba't parang naririnig ako na tumutunog, Daddy? Halaka, yung butod na rice namin, guys. Nakalimutan ni Michael yung sinaing niya ba? Hindi niya siya na-turn on. My God. Buti pa siya, edible. O, diba? I'm gonna have a lot of rice. Joke lang. Ay, hindi. Kakain ako na madami kasi hindi naman po ako kumain kanina. Aray! Init! Kumain pala ako. Sandwich nga lang. Pero, guys, yung sandwich, hindi siya enough. Hindi siya enough para sa akin. Alam mo yung kanina, gutom na ako, pero pinipilan ko yung sarili ko. Gutom lang. Would you like some pusit, Daddy? Pusit? No, I'm fine. Ang sarap ng pusit, tapos medyo maanghang pa siya, mga besh. Ang sarap-sarap niya, grabe. Adobong pusit. Diba? Bongga. Bongga katay. Bongga katay. Tadadadadada. Tadadadada. Diba si Kim, parang walang pagod sa duty, Look at that. Daddy! Sama na! Isa? Lahat inilit mo? Wala naman na siya. Wala na ako nakikita na po sa today. Akala ko may manok, wala na pala, tapos Init ko, wala pala manok. Ngongo.
Ikaw yung kumain kanina. Hala, 4 yung manok dyan na. Kinain mo na lahat? Hindi. Kumain ka ng gulay. Huwag mo itapon yan, sayang yan. Kailangan natin yan sa ating katawan para lumikha ng Bata. bata. Unggoy. I'm having a carrots. It's a cold carrots. Magkamatis ka para... Di wow. Oh. Malilit lang yan. Kamatis. Yung daily living. Sige na nga. Kain na lang tayo guys kasi binigyan niya ako. Kasi kami po ay magpapahinga na ni Ngongo. Sabi natin ito sa loob daddy. Pero habang matutulog kami guys, habang patulog na, kakain po kami ng suha. Esti mo. Or pumelo. Ha, ayoko. Sige na, dali mo. Sige na. Patay mo ilaw dyan. Ayan yung ilaw, diba? Yung kubeta. Ano ko yung kubita dati? Patay mo yung kubeta ng ilaw. Dapat pinatay mo na rin eh. Anak ko naman kasi. Malog pa lang guys. Ah, meron pa dito. Yung. Ito. Kapit lang. Tabi mo. Ayos ka rin. Matuto ka magligpit ng kinainan. Sabi nga nila. Kalimutan mo na yan. Sige lang. Idol mo na naman ako. Problema sa babae Problema sa babae ay hindi iniilan. Right guys. Alright guys. Kami po ay matutulog na. Tayo mo na. Ngongo. Bugnaw na eh. Good night guys. Bye bye.